Lalaking naglalakad sa kalsada na balian ng paa matapos mabangga ng motorsiklo sa lungsod ng Dagupan. Nakaalerto Russell Simorio. Sa kuha ng CCTV camera, makikita ang dalawang lalaki na naglalakad sa gilid ng kalsada sa Dagupan City. Maya-maya pa, bigla na lang bumangga sa kanila ang isang motorsiklo. Tumila po ng isang lalaki at nabalian pa ng kanang paa. Mabilis namang nakaiwas ang isa pang lalaki. Actually, nagkukwentuhan yung dalawang lalaki. Tapos, hindi nila alam na may paparating na dalawang motor na naghahabulan. Tapos, yung isang motor naman lasing, yung nakabangga. Madalas umanong maitalang aksidente dito sa bahaging ito ng kalsada. Ayon sa pamunuan ng barangay, dalawa lang naman ang nagiging dahilan ng disgrasya dito. Una, mabilis ang pagpapatakbo ng mga rider. Pangalawa, minsan nakainom sila. Ayon sa barangay, sinagot ng rider ang gastos sa pagpapaospital ng biktima. Sugatan ng rider at ang kanyang angkas matapos sumemplang sa barangay Kabaritan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Ang dahilan, isang kambing na bigla umanong tumawid sa kalsada. Dumausdos at nadaganan ng motorsiklo ang rider na si Tito Fernandez, 64 anyos. Kailangan daw maoperahan ng nabaling balikat. Inaata na itreno ng papa ko kasi mabilisan yung takbo ng kambing. Kaya natumba yung papa ko sa may right part. Wala pang pag-uusap ang dalawang panig, pero hiling ng kaanak na matulungan silang maipagamot ang padre di pamilya. Dito sa Santo Domingo, may mga ordinansa naman na ibaba with regard sa mga stray animals na kung maaari, sila nakakalabas, nakatali lang. Yung mga nakatali sa bukid, kailangan nga ma'am, namomonitor din. Russell Simorio, Balitang Amyanan.